What's up mga Repa Peeps? I'm your host, Jerry. Usapang MTV Shades tayo. Bakit ba natin kailangan magsalamin habang nagra-write? Napaka-importante na may salamin tayo sa mata habang tayo nagra-write. Dahil ito ay protection natin sa mga likabok para iwas puwing sa maliliit na insekto, sa malakas na sikat ng araw, saka protection na rin sa mata, sa mga usok, lalo na kung nag-long ride tayo. Napaka-importante talaga na magsusuot tayo ng shades, mapagabi man or araw. Sa ngayon, marami na naglalabas na bagong design at minsan high-tech na rin yung mga salamin na para sa mata, lalo-lalo na pagdating sa mga cycling event. Minsan may nakita ko sa internet na yung lens niya hindi mo na kailangan tanggalin, mapa-araw man o gabi. Yung lens, sa nakita ko lang to sa online, yung lens niya kusang nag-a-adjust, lalo na kung super liwanag sa labas, tapos cloudy or cloudy dust kung mausok, and then pag sa gabi nag-a-adjust din siya. Hindi ko alam kung anong tawag sa purpose ng lens niya, kung bakit siya high-tech na kahit sa gabi pag sinuot mo siya maliwanag na maliwanag. Pag sa araw naman, pag sinuot mo din siya, yung clear ang lens niya, parang nagiging dark minsan. Basta yung lens na yon may sariling intelligence na rin. Galing ng pagkakagawa na yun. Sa internet ko na rin nakakita. Ngayon, focus tayo sa murang shades na nagbibili dito sa atin. Ngayon, kilala naman ninyo yung mga ganitong design. Ganitong design na shades. Mabibili mo lang ito sa murang halaga. Hindi ko nasasabihin ito sa kung anong mura niya, pero lahat naman yata tayo ay gumagamit nito. Pero minsan may mga purpose din kasi may mga purpose din ito at saka may kanya-kanyang itsura ng lens nila. Katulad ng ito, dark, tapos pagdating sa outer lens niya parang siyang nagluluminous. May tawag sa ganito yung lens yung once na pumasok yung sinag ng araw ay tumama dito sinag ng araw, parang binabounce niya lang. May tawag sa ganung lens Tapos sa ganitong lens naman na all black, na walang luminous yung outer ano niya, face niya, wala lang, totally dark lang siya. Yan. Kahit sa bagay na bagay ito sa mga tirik na araw. Ilang beses ko na rin nakagamit dito. Try and tested ko na rin. Tapos, ito pang isa. Clear lens siya, pero pagdating dito sa mismong upper part, para siyang medyo dim. Kung tawagin nito na lens ay smoke glass, pero pagdating sa ilalim clear siya. Yung upper part lang ng lens ang medyo dim ng konti. Smoke glass lens kung tawagin. Tapos yung ganito, marami naman kayo nakakakita ng ganitong dilaw ng lens. Usually ginagamit ang dilaw ng lens sa mga panggabi. Pero bibihira ko lang ito magamit, pero effective din ito. Dahil pagdating sa gabi, super liwanag. Dahil lalo na kung may tinatama pang araw, kita mo yung kalsada, maliwanag. Kaso nga lang, pag araw naman, pag tirik na tirik ang araw, sobrang liwanag naman. Yun. Pero yung mga ganitong design sa mga legit, hindi ko alam kung ilan lens ang extra nito pag bumili kayo ng
ng ganitong klaseng design na shades. Tapos, ito. Ito yung clear. Ito yung sa Samsung clear din na lens. Mapa, kahit sa gabi, pwede mong gamitin na madilim. Kaya importante talaga na may protection tayo sa mata. Kahit na para pagsok, sakaling sa membrane tayo, hindi magkakaroon ng damage yung mata natin. Kung tumama man niya sa bato o kung ano man. At least may panangga na tatama sa mata natin. Yung salamin muna yung bago mata. Wag lang na meron part na may limbaw, may matutusok yung mata natin. At least makakaiwas. Makakahanap ka naman murang mga salamin kahit sa bangketa na pwede mo magamit. Katulad nito, ito marami ko nakikita ng ganito. Hindi ko lang alam kung ba't tawag ito. Pero karamihan na nakikita nito sa mga may edad. Pero hindi, kahit sa mga nagbabike out, lalo na sa mga construction. Parang dual purpose kasi ito eh. Kasi yung gilid nitong salamin na to, at ito, may harang siya. Para pag sinuot mo siya, pati yung gilid, protektado. Walang tatama man lang kung anong bagay na pwede tumasik na malapit sa mata mo. Tapos, bakit nga pala tayo, kaya yung naisip ko rin kanina, protection din sa mga insektong maliliit. One time, na nag-ride kami pumuntang Los Baños na muna. Kung pupunta ka sa Aguila Trail, dadaan kayo sa Makiling, di ba? Makiling Trail. Puro puno yun. Mayroon nalalaglag doon na isang maliit na parang linta. Blood sucker na linta. One time, naka-experience ako doon nung dumayo kami. Mayroon doon isang hindi naman siya bikers eh, parang nagte-trekking sila. Hindi ko lang alam kung bakit nag-uumpukumpukan yung tao doon. Yung pala, may binubunot ng maliit na linta sa mata niya, pumasok. Buti na lang, may dala silang tiyane at nakuha yung parang maliit na linta. Hindi ko lang alam kung anong tawag doon sa maliit na yun. Sa parteng Laguna, maraming ganyan. Kaya sa mga nag-hike dyan, nag-hike sa bundok, maganda rin yun na may protection sa mata. Kasi hindi natin masabi kung may mga second domain ito. Ang collection ko, ito yung mga na-collect ko sa, may ligtingos ako sa salamin sa mata. Kahit na mura to, binibili ko. Itong design. Itong design naman ito, may frame sa ibabaw, wala sa ilalim. Pang cyclist din. Ang importante naman kung sakaling bibili ka ng salamin sa mata, lalo na sa bangketa, tingnan mo lang, isuot mo muna. Suot mo muna siya. Tapos siguro mga 4 minuto, 3 minuto, yan, tingnan mo. Suot mo muna siya. Kung mahilo ka, ibig sabihin may grado ka. Yung lens, hindi sa'yo kung bakit yun. Pero naman yung iba, wala naman talaga. Ngayon, kung gusto mong may idea kayo kung saan ang gagaling yung ganito, nabili ko lang ito sa may Avenida. Ang dami doon, napakamura lang ang sheets doon at pwede rin kayong magpinda kasi nagbibenta din sila doon ng retailer and wholesaler. Maraming klaseng design. Kung ano yung makikita nyo sa cycling community ng mga sheets and suit nila, meron din sila doon. Kahit sa online, kahit sa Facebook, baka yung lahat ng nagbibenta doon galing lang doon sa sinasabi ko dahil nga nagbenta rin ako nito dati. Nag-iwan na lang ako ng para sa akin sa mga collection ko. Pero ito yung madalas kong gamitin. Ito yung madalas ko. All black yung frame. Yung pinaka-frame ng salamin, all black. Pagdating dito sa lens,
babalot siya. Babalot siya. Pero sa umaga ko lang siya pwedeng gamitin. Hindi siya pwede sa gabi. Kasi yan, fix and lens yan eh. Hindi siya natatanggal. Pero pwede kong tanggalin kung gusto ko lang. Pwede ko siyang palitan ng lens pero hindi ko na tinatanggal. Tsaka, dalawang klase pala yung ganito na shades. Meron ito mismo. May rubber nose pad. Ito, rubber nose pad. At meron naman naka-fix lang, plastic. Mamimili ka na lang kung anong gusto mo. Pero mas maganda. Wala naman pinagkaiba kahit na mapa-rubber nose pad or wala. Wala naman problema eh. Importante, komportable yung mata natin. At saka, hindi tayo nahihilo kung tumitig ka. Lalo na lang kung suit-suit na natin ito. Ayun eh. Kung mapansin nyo, dim yung bandang taas. Yung baba, clear. Ito yung sinusuot ko din minsan sa umaga na smoke glass. Kung makakapasyal kayo ng Binida at baka magustuhan yung magbenta rin, punta lang kayo sa Binida. Alam naman yung Binida Maynila, yung corner tayo ito. Doon nakapesto yung mga nagtitinda nito. Pero baka yung bibili doon sa labas na meron nakadisplay sa labas na nakatayo sa kalsada na basta naka-display sa kalsada na puro shades. Huwag kayong bibili doon dahil may patong na kung sa kanila kayo kuha. Pumasok kayo mismo doon sa pinakatindahan, malalaman lang ninyo yun. Yung pinakadingding nila, doon naka-display lahat ng mga ray-bang glassing shades. Kayo na lang bahalang mamili. Ang isang box yata nung pinggaw nagkakamili, 24 pieces kada i-box. Tapos, mura lang ito. Siguro makakabili ka lang yata nito 55 pesos kung sa wholesaler kayo kukuha. Halimbawa kung 24 pieces ang kukuha ng isang box, baka yung ganitong klaseng shades, plastic hindi rubber nose, baka ibigay lang sa inyo ng 55 pesos kada isa. Pero kung may rubber nose ang gusto nyo na ibenta, baka siguro mga 75 or 80 pesos ang isang piraso. Sa wholesale price yun ah. Pero pag sa retail, mahal yan. Sa baka mga 150 benta yan. Matagal na ako dati nagtinda nito pero pinigil ko muna. Dahil kasing kompetensya. Misa na nangyayari, pababaan pa ng presyo. Pagod ko lang dahil musang dinideliver ko pa kung saan lugar. Kaya pinigil ko. Ito, ginawa ko na lang siyang collection para sa akin. So, yun mga repapips, sinan ko yung mga gamit kong salamin at mura kung saan kayo makakabili. Kaya pasyal kayo doon sa Avenida para kung sakaling magka-interes kayo, try nyo magbenta. Ito pala, sino makakaalala sa ganitong shades? Pwede siya pang running, saka pwede din siyang pang biking. Kaso problema na ito, walang frame dito sa bandang baba eh. Kaya itong lens na ito medyo matalas pag tumikit sa balat. Parang anime na anime yung dating, no? 100%, 100% Eugene. Isang making na natin. Presyong murang MTB shades na mabibili lang sa Binida. Ride and save mga paps, and don't forget to like, subscribe, and hit the bell button for another videos, for upcoming videos. Ride safe mga paps.